Nag-withdraw na rin ng kanyang kandidatura sa pagka-senador si Pangulong Duterte. Kasunod yan ng formal na pag-atras ni Senator Bong Go sa presidential race. Live mula sa Comelec sa Maynila, nasa frontline ng balitang yan si Greg Gregorio. Greg, anong latest dyan? Cheryl, bago mag-alas 4 ng hapon kanina nang dumating dito sa Comelec Main Office sa Maynila si Pangulong Rodrigo Duterte. Formal na siyang nag-withdraw ng kanyang kandidatura sa pagka-senador. Kasama niya sa paghahain ang kanyang statement of withdrawal sa Executive Secretary Salvador Medjaldea. Makikita rito na noong Sabado pa pinirmahan ng Pangulo ang kanyang opisyal na pag-atras sa ang pagbawi ng Pangulo ng kanyang kandidatura sa pagkasenadora ay ilang oras lamang matapos ang naunang pag-withdraw ng kandidatura sa pagkapangulo ng kanyang dating aide na si Senator Bong Go. Sina Duterte at Go ay kapwa naghain ng kanilang COC bilang substitute candidates ng Pederalismo ng Dogong Dakilang Samahan o PDDS. Sa likod ng Palacio del Gobernador, dumaan papasok at lumabas sina Pangulong Duterte, habang ang mga media naman ay kinordon ng PSG sa harap ng main gate. Di na rin nagpaunlak pa ng panayam ang Pangulo. Sabi naman ni Senator Go kanina, wala pa silang napipiling susuporta ang presidential candidate. Narito ang bahagi ng pahayag ni Senator Christopher Bong Go. Tulungan nyo na lang po kami ni Pangulong Duterte na piliin po kung sino yung makakapagpatuloy ng mga pagbabagong inumpisahan ni Pangulong Duterte. Cheryl, sa kanilang pag-atras ng kanilang kandidatura ay wala nang maaaring pumalit sa naging slots nina Pangulong Duterte at Senator Bong Go. Tapos na kasi noong November 15 yung timeline para sa substitution kaugnay ng voluntary withdrawal. Dahil din dito, maalis na sa listahan o sa magiging official list of candidates ng 2022 elections sina Pangulong Duterte at Senator Bong Go. Itong list na ito ay inaasahan namang mailabas ng Comelec makalipas ang 2 linggo. Cheryl? Maraming salamat, Greg Gregorio.